Hello everyone! Welcome back to my channel. So today, gagawa tayo ng quick vegetable and shrimp stir fry. So, samahan niyo ako. So, basically, simple lang ang ating mga gulay na gagamitin. Yung available lang dyan sa fridge natin. So, kung may zucchini kayo, carrots, bell pepper, and chili, at saka garlic and onions. So, samahan nyo na rin ng shrimp. So, ayan. Maglagay lang tayo ng olive oil or kahit anong oil na prefer nyo sa ating pan or saucepan. At lagyan lang natin din ito ng butter. So, para mabango at malasa yung ating igigisa. So, isote na natin ang ating onions. So, para lumambot siya, mag-caramelize yung ating onions. At maya-maya, ilalagay din natin yung ating garlic. So, ayan. Ilagay yung garlic at i-roast lang at isote ito. So, adjust nyo lang yung apoy niya. Low-medium heat lang to. So, ayan. Idagdag natin yung ating tomatoes para mabilis maluto ang ating tomatoes. So, isunod na natin to. So, i-stir lang natin. Haluin. Igisa. So, kung bago kayo sa channel ko, don't forget to click the bell notification and subscribe and like to my channel. So, ayan na. Nagisa na natin ang ating tomato. Isusunod naman natin yung ating carrots. Ayan. So, unahin natin yung medyo matagal-tagal maluto sa paggisa natin. Kagaya ng ating tomatoes at saka yung ating carrots. So, matagal kasi lumambot yung carrots natin. So, unahin natin yan. Ayan, haluin lang at saka isimmer lang ito. Pwede nating takpan para mapabilis maluto ang ating carrots. So, around 5 minutes, pwede na. Matagal-tagal na nga yung 5 minutes. So, adjust nyo lang yan. Check nyo lang siya kung lumambot na. Tsaka, susunod lang ulit natin yung ating zucchini. So, dito sa Saudi, ang tawag nila dyan ay kusa. Or, ang ibang term ay marrow. So, hindi ko talaga alam. Ang alam ko lang ay zucchini siya. So, ayan. Isunod na rin natin ang ating bell pepper. Meron tayong yellow at saka green bell pepper. At ilagay na rin natin yung ating chili. Or yung siling labuyo. So, ayan. Igisa lang natin yan. At maya-maya, takpan din natin. Para mabilis maluto ang ating gulay. So, ayan. So, ayan. Pag medyo malambot na yung ating gulay, or di kaya kumulo na ito, pwede na tayong maglagay ng ating chicken cubes or chicken stock. So, kalahati lang ang nilagay ko kasi ayoko nang masyadong maalat. So, haluin lang ito hanggang sa matunaw at maluot yung lasa ng ating chicken cubes. And then, maglalagay din tayo ng ating sweet paprika. So, kung wala kayong sweet paprika, okay lang din. Nasa sa inyo lang yan. At saka, isunod na natin yung ating chili powder.
So, kung gusto nyo ng maanghang, pwede kayong magdagdag. At saka, lagyan natin ng ating betchin and yung ating black pepper powder. So, ayan. Haluin lang natin to hanggang sa pumantay yung manuot yung lasa ng ating mga spices. So, ayan. Adjust nyo rin yung apoy. Huwag masyadong malakas para hindi masunog. So, haluin ito ng bongga hanggang sa manuot na yung ating mga spices sa ating gulay. At isusunod na natin yung ating shrimp. So, ayan. Huli na yung ating shrimp kasi mabilis lang naman siya maluto. So, pangit kasi pag na-overcook ang shrimp, magiging makunat ito. So, ayan. Sobrang bango nito, guys. So, ang sunod natin, lagyan natin ng oyster sauce. So, para medyo sweet. Hindi naman masyadong sweet. Medyo lang. So, kung wala kayong oyster sauce, pwede ng soy sauce at lagyan nyo na lang ng sugar. So, okay na yan. Adjust na lang sa lasa. At saka haluin ito at isimmer natin yan hanggang sa maluto yung ating shrimp at saka yung ating gulay. So, ayan. Takpan lang ito hanggang sa lumambot at maluto ang ating shrimp. Ang bilis lang nito, guys. So, mabilis at napakadali lang lutuin. Hindi nyo kailangan maging expert or maging chef para gawin ito. At sobrang napaka-healthy pa nito, guys, kasi gulay siya at saka shrimp. So, walang gaanong fats at saka hindi masyadong mataas yung calories nito. So, high fiber din siya. So, kung gusto nyong magpapayat, so, pwede nyo itong i-try at hindi na kayo magkanin. So, ito lang pwede na siyang kainin. So, ayan, i-simmer lang natin ito hanggang sa maluto and then, patayin ang apoy and ready to serve. So, ayan na ang ating vegetable and shrimp stir fry. So, ayan. I hope you enjoy my video. See you next time. Bye!